Kuso, alam nyo ba na may sarili at native breed ng aso dito sa Pilipinas? At hindi yan yung mga aspin ha, kundi mga asong gubat o Philippine Forest Dog na isinusulong ng maging opisyal na dog breed. Nakatutok sila ni Alvin. Familiar tayo sa iba't ibang breed na mga aso mula sa ibang bansa na isinasali pa sa mga international dog shows. Pero alam nyo ba na ang Pilipinas mayroon ding native breed na iba pa sa tinatawag na aspin o asong Pinoy? Yan ang mga Philippine Forest Dog o asong gubat na tinatawag din ng ilan bilang witch dogs. Mataas sila tumalon, mahaba at matutulis ang mga kuko, patulis ang mga tenga, at maitim at tila striped ang balat. Yung kanyang kuko, nagsashed every year. Hindi ginagawa ng mga aso yun. Ang tawag nila dyan, witch dog eh. Kasi napakahusay daw niya mga kiyat. So kasi nga ginagamit siya ng mga katutubo kasama sa pag-hunt. So nagahan sila ng mga bayawak, nagahan sila ng... So ang husay niya mga kiyat sa puno, kasama na rin doon yung kulay. Ang kulay niya na recognize brindle o yung parang tigre. Kaya ang isang pangalan din yan, tiger dog. Hindi pa officially recognized bilang breed ang Philippine Forest Dog. Inihahanda na raw ang mga dokumento at ebidensya na isusumite sa FCI, ang ruling organization ng mga national kennel clubs sa buong mundo. Ang Pilipinas kasi among all the other countries na mga nag-aaso, ang walang recognized native breed. It's really for bragging rights. Kasi nakaka-proud na masabing merong sariling lahi ng aso sa Pilipinas. Sa Sabado, formal na ipakikilala ang Philippine Forest Dog sa itineraos ngayong Philippine Circuit, isa sa mga inaabangang dog show sa Asia. Mas maganda ngayon, meron tayong sarili na from the Philippines. So I'm grateful dahil kahit papano, di ba, mas maganda rin yun na meron tayong local na may papakilala sa not only just all over the world also, di ba? Ang Philippine Circuit ngayong taon daw ang may pinakamaraming entries na nasa mahigit 8,000. 2,500 daw dito galing pang ibang bansa matapos ang dalawang taong hindi na idaos ang tanyag na dog show dahil sa COVID pandemic. Para sa GMA Integrated News, Leigh Alves, Nakatutok, 24 Horas.